Hello, may buntag Mindanao, may buntag bisayas, may buntag Luzon, og may buntag sa timog kalibutan. kanunay nagasunod ng atong programa matag buntag matag gabi dire sa tili radio radio nandarik XQ, RPN, og may buntag sa am, sa tumaison sa buhul, Cebu City. Kamigin Island, Bukidnon, Misamis, or Rintal, o sa ating siyudad sa Cagayan de Oro City, good morning, at law ka ron nga, Friday, Pitsa, D.C. Utsu. Okay, let us pray, Father. We come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kayo ng kabuntangon nga super, super sweet ang among katulugon, super, super healthy ang among lawas, super, super victorious ang among kinabuhi. Tungod ka Lord Jesus, nga kanunay nagamando ka ngadto sa kadaogan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Lord, thank you so much. Ngay na po mga sa mga from the north, south, west, as ngay mo dihuga nilang igdulungog, abrihan mo lo nilang spiritual ay sarama sabta nila'y mong pulong. Og salamat Father sa anointing ay mong si mga lagad aron sa pagbungkag sa buhat ni satanas. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers of wickedness in high places, The prince of this eve, the god of this world, the spirit of death. I will destroy your plan in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Palpak ang inyong mga buhat. You cannot control the mind of the people. Thank you, Father. Nga ang corrupt mga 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 leaders in our government nga wagtang, nga because you will say the wicked will perish, but the righteous will flourish. bisan papa de God, salamat kailul ng mga anti-government, communism, CPP, NPE. Tanan nga sopak sa goberno, kon dili sila mu repent, mu mubalik sa goberno, mga tiklo sila. mga tiklo sila in the name of Jesus. Because he will say, the wicked will perish according to their wickedness. O salamat, Father. Nga magpadayon, nga malinaw ng among nasod sa Pilipinas. Nga huwag tayo ng mga corrupt, nga mga leaders. Nga huwag na ang mga anti-government. and i pray father salamat sa dibay invocation sa mong president lord thank you so wisdom that you impart to him lord god ng dilik mga kontrol ang yawa sa mga leaders in the mighty name of jesus from the president down to the lowest rank. ug igaw lord jesus ang sa matuboy sa among nasud sa philippines jesus will be exalted og moabot sa kagutom

Diyos na kinahanglan sa itong mga magdaing doon kay iyakit ang mga anak. Hallelujah, glory. Thank you, Jesus. Yes! <tiple> Wala nang kapawal Amen. Wala nang kaba, wala nang takot. Isayaw, kanunay mo sa kalipay tungod sa ginoong Isus na iyan ang gibayra ng atong mga sala, pulipid ang iyang pagbayad. Wala nang ayahay kayo ta. Huwag problema, huwag sakit, taas pa kinabuhi. Kay mo man na isaad sa sa kinabuhi. No? Okay pa ayon ta. O, kung doon na kayo Biblia, just open your Bible with me diyan sa uh, Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6. Magsugod ta sa uno. Children of your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother which is the first commandment with a promise, so that it may be well with you and that you may live long on the earth. Verse four and fathers do not provoke your children to wrath but bring them up into the nature, to the nurture and admonition of the Lord. Verse five, sleep or be your master according to the flesh. with fear and trembling in singleness of your heart as to Christ verse 6 not with will i serve as men pleasers but as the servants of Christ doing the will of God from the heart ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong so ang atong mindset rigson na children of your parents in the lord for this is right. No, kinahanglan nga kita ang mga anak, mga ginikana, no, uh, mga anak o oh, nga uh, mutahod ta. No, sa atong mga ginikanan, kay mao kini ang maayo. Muna, in the Lord for the this, for this is right mutahaw kita kay mo man gusto sa Dios nga sa tatong gidikan an aron po tagas ta kinabuhi no verse 2 honor your father and mother which is the first commandments which a promise so mo ni nga amahan no mo tahaw sa atong amahan og sa atong inahan kay mao kini ang unang sugo nga adunay saad unsa may saad

Muna nga, ngunit ang saan sa si Diyos. Nga kung matahaw ta sa ginikanan, tagas na ginan. Pero kung ta sa kong ginikanan, maikli ang buhay mo dito sa sanlibutan. No, ito ang promise ng Panginoon. Yung salita ng mag never change. Hindi maiba. Never change. Okay. Basahan sa ako na nag-, uh, nag tanaw live sa Facebook. Diyos na do, dalugdog. Kay litson na po, sa yuhan ng litson karoon o eh. Kala order na maglitson kay namit mangin ang litson ni Brad Dadong. So, kala order na mo dadong dalugdog, litson. No, ang yawa rin, high blood. Ang bot ni mga tao, mga tao mag-high blood. Ako di mo ito high blood. Lagtanong ka, hawiran ka sa yawa, ka hybrid ka, high blood, kay mo ka, kaya mo ka, patay ka. Ang tao nga di hybrid, di pamatay. Tungod kay, ang punuan way hybrid, ang sanga hybrid high blood, imposible. Ah, tanan nga nag-plus sa itong kalawasan, galing sa puno. No? Si Jesus ang puno, tayo ang mga sanga. Okay, kang Chipri Gumamo, o ban sa seven others are watching with you. O kang... Selanya sila sila mia katoka katoko apa ni? Sila mia kutoko boom na. Miss kuna kau yang lahat. God bless us all. Okay. Orin sangkis di moon ni dunya, pidad. Oh el no ni dunia Elvira Pilad. Elsa Naga, good morning, Pastor Good. God bless you. Sweet grace of your Blessed morning, Pastor. Oh, Wilson Tarok is watching. May munta ka ni Brad Tarok o ba si mga sa o mga anak. Sweet. Kamala ni. Ana Maria. Yamot de la Mayong buntag, Pastor. Roberto di la Good morning, pas sir. Tanang naminaw, Jacqueline. Good evening, Pastor. I'm so blessed for this message. To God be the glory. From Manila, Quezon City. Jimuel Yumo. Good morning, Pastor. From Bohol. Okay. So, ang sikreto, mutahod ta, We obey our parents. This is the secret that we will live long life on earth. O, mataas ang buhay natin kung tayo ay uh, to obey our parents. Obey no? lang. No, anong sinasabi sa ating mga parents? Wala so, namang mga parents na magsalita ng hindi matamas para sa atin. Kabutihan yun sa atin. Kaya nga, pinag-aaral tayo niya sa ating parents para magkaroon ta ng karunungan no? At dapat din mag mag-study tayo sa salita ng Panginoon. This is the most important in our life, no? Kasi ang salita ang siyang magbigay nimo ng kalayaan, bigay nimo ng kabutihan sa buhay mo. Kung tayo ay uh, mangaral ang salita ng Panginoon, no? That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Jesus is talking about our spirit because our real man is our spirit. No? dapat mag-study tayo. Kasi malaman natin, no, what is the will of God? What is the purpose of Christ? Come on earth. Ha? So, alam natin ano ang objective na pumunta si Jesus dito sa salibutan para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, buhay na masagana. Yun nga ang objective. Dapat, alam natin. Kasi mayroon tayong kalaban. Mayroon tayong enemy, the devil. But binigyan tayo ng sandata. Binigyan tayo ng complete armor para lumaban tayo kasi we are fighting against the eternal defeated enemy. Wala siyang magawa. Dapat um, maniwala sa salita ng Panginoon. Because the will of God is precious than pure gold. You cannot compare it. No? Importante yun ang pulong. Walang hayahay itong kinabuhi, sakit. No, maabot po ko 100, still kicking. I still preaching here in television and radio uh, sa YouTube, sa Facebook, yes, I believe with all my heart because nakatira ang puso sa ating puso ang Panginoon. Simple ko, nakatira ang Panginoon sa puso mo, sa buhay mo. So walang sakit. Lalong maliksi, lalong malakas dahil sa puno, dahil kay Jesus. Siya ang dahilan kung bakit tayo ay walang sakit. Kasi kinuha na niya ang ating kasalanan, yung ating mga kasakit doon sa krus, tapos na ang lahat. Kaya lang, uh, ba't kayo nga nag, nagmaraming mga sakit? Kasi naniwala ka sa salita ng tao. Ah, just talk to God. Just pray. Pray is talking to God. Let God talk to you through His word. Ngayon nga, ah, ko, sige, tanawa kung nabas Bible. Ah, Mag-ampugay ka, Lord. Suti ikulod sa imong pulong. Dili kay so ti madungog ni mong tingog. Nga ba tingog sa yawa? Yes, God will speak to us. And also Satan will speak to you because Satan is a spirit being, no? That's why marinig natin ang salita ng Diablo kasi Satan is a spirit being. You are also a spirit. That's why marinig mo ang salita ng Diablo o marinig mo ang salita ng Panginoong Diyos. But you, you must know it. That's why Jesus said, My sheep know my voice. Ang aking mga tupa ay maka, na makinig sa aking salita. So, salita ng Panginoon, hindi malagdagan, hindi mabawasan. Just read the Bible. The Bible, that is the living word. No? Mangaral tayo ng salita ng Panginoon para lalo mabuti ang ating buhay. Walang sakit, maraming pera. Kasi mayroon tayong ama. Siya ang may-ari sa lahat ng sanlibutan. O tayong nga mga anak ay ears. No? Manununod. Kaya nga, malay, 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 malay ah, malaging malagi tayong hayahay, maginhawa. Hindi tayo maging ilaw kung tayo ay may sakit. Hindi tayo maging ilaw, wala kain. No. Ang gusto ng Panginoon sa ating buhay ay maniwala sa kanyang salita. Just only believe what His word says. Yun nga ang katotohanan. So, dapat, mga anak, no, mutahot sa itong ginikanan. No? So that, It may be well with you mona mo that you may live long on the earth. Okay, diri This is the promise of God. sa Deuteronomy chapter four verse 40. Therefore you shall keep his statutes and his commandments, which I command you this day. so that it may be good well with you and with your sons after you, and so that you may make your days longer. Wow, upon the earth. Which the Lord your God gives you forever. Nagihatong sinis ng wakita po Kita sab mga mga ginikanan ng na sa tung amahan ng mao ang Dios nga nasa langit. Aron taas na kinabuhi. Aron po ang imo mga anak mutahot kani mo. Aron ang <Hebrew> imo mga anak taas na kinabuhi. long life. Dito sa dapat we will obey God. Then we, parents, we must obey God, our God, no? So that we will enjoy long life while we are waiting the coming of our King of kings, Lord of lords, our Master Jesus Christ. No, not religion, I'm not bringing religion, I will bring to you how to enjoy long life, how to enjoy good health, how to enjoy much money, ah? Huh? nandito lang ang pamaraan. Paano tayo maraming pera, ibigay natin ang sa, sa, sa Panginoon. Ba't hindi nyo ibigay? Kaya nga, mahirap ang buhay mo kasi hindi ka naniwala sa kanyang salita. Anong sinabi ni Jesus? Ibigay mo kay Caesar, bilong to Caesar, at ibigay mo ang sa, sa, sa Diyos. Ang, sa kanya, sa Diyos. Uh, yun nga ang sabi ng sabi ni Jesus. Ano man ang sa, sa Diyos, pasal kasalam, Yung tithes and offering. Ibigay yon kasi para yun sa mga mga pastor na nag-preach the word. Yun nga kanilang kainin. No? Hindi sila nag- silang wala silang, uh, silang bahin sa katagayunan. Nagibiyaan ko nila. Ingon si Jesus. Ah? Jesus said, do not bring uh, di na ka magdala o sak. Do not bring sak. Kasi ang ang servant worthy to receive their so, worship sa, sa kanyang suhol. Right? So, nandito na ang lahat ng pangako ng Panginoon. No? So, tayo mga anak ng Diyos. Dapat, we will obey our God the Father para lalong maginhawa ang ating buhay. So, kung kayo nag-obey sa inyong ama, si so, yung nanay. So, yung mga anak din, mataas ang buhay. Anong bubuklo man, anong ma, maliit lang ang buhay ng tao dito sa Libutan kasi hindi nag he will, he will not obey their parents. No, mo nang ubal nang ligsa nang sila nang Nga naman. Kani tamo tao dito ng, lisa, ng, apusila, ng abanggaan. Man, na, Love your mother, love your father. No? Kaya ang atong amahan po nag nagalagad sa si Dios. No pero imong amahan nagsimbas mga larawan agoy nako. Nya pasimbahon po ka, di gyud mo to, di gyud mo obey. Right? Kaya ang this is spirit God is a spirit. God will speak to our spirit, not your soul, not your body. So, even therefore, you shall keep his statutes and his commandments. O no, kinangan imong tipigan tayan ang iyang mga kalagdaan ug ang iyang mga kasaguan, which i command you to this day ngadiin akong ka kaninyo so that it may be good with you busa ma maayo ini uban kanimo and with your sons uban si mga anak after you og diha kanimo and so that you may make your days longer on the earth aron ang imong kinabuhi ang imong mga adlaw, magkataas, ibabaw ning yuta ngadiin ang Dios ngadiin ang imong Ginoo nga Dios naghatag kanimo sa so, walay katapusan no give, give god gives you forever so mana wala, forever walay katapusan hello nagyapon sa Dios Timothy chapter 5 verse 16 honor your father And your mother, as the Lord your God has commanded you, uh, to mahot kasi imong amahan, uh, sa imong inahan, ingon ngag, ingon nga ang kino ng imong Dios nagsugok ni mo, so that your days may be made longer, busa ang imong mga adlaw magataas, no? And and that the, that it may go with you. in the land which the Lord your God gives you. So, magyong importante, utahod yuta. Utahod means, muubi mo, mo, ta, mubuha ta, unsay, anong sinasabi ng Panginoong Diyos, katulad ng mga anak. Anong sinasabi ng kanyang ama, ina, gawin nyo. Well, not murmuring. Not, ah, ako lang po'y panghugas, kanunay lang kong hugas. No. Do it for the glory of God. Kahit na kayo, mga servant, mga sulugoon, no, kahit na yung yung bus nyo ay uh, iba ang ugali, uh, just do it for the glory of God. No, gawin natin for for the glory of God. No? To tell ang Diyos man ang mabalos na to. Right? Okay. Matupad sa Deuteronomy chapter 6 verse 3. Then hear, O Israel, and be careful to do it. So that it may be well with you, and that you may greatly multiply, as the Lord God of our fathers has promised you in the land that flows with milk and honey. Mm, see, mo gini ang ang yun nato ingbuhaton. Makakayon yon sa ato. Sa diha mo sa Dios, no mga anak puno obi, makakinungtugtatas ng mga mauwigsikutan ng nagabahak, nagabflu. gatas o honey. Ining dugos. So, yun dahil Right? Okay. Para yung tapagbasa sa itong mga listener. Okay. Jacqueline. No? O kang norma pabilyaran Amen. Pasto. God. God bless. O kang sister Philly Dumapias is watching. Blessed morning, Pastor o kang pastora Bibian Lizardo no o kang Sinilin uh, Gigi Respondo Plantar iton ito itong good morning pastor nindot kayo mamino sa pulong sa Ginoo God bless pastor watching ni karon uh, Gigi itong family okay Tahod. Tahod tas pulong sa Ginoo, mutuman ta sa gisulti sa Dios. Taas lang kinabuhi. Ah, Jesus said, if you abide in me and my words abide in you, you can ask. Ah, kung magpabilin ta niya. O gan yang pulong magapabilin ka nato. No? Magapangayo taon sa inyo gusto. Mula, mula ya kay hey, kung kinabuhi iskributan. Kung di ka kabalo, hindi mo alam kasi hindi wala kayong wala kang tayong sa lang ng salita ng Panginoon, hindi mo alam. Kaya nga, yung buhay mo ay maraming sakit, maraming maintenance. Yun nga. Yung tanongin mo yung mga tao, puro problema ang kanilang uh, kanyang, sa kanyang isip. Puro problema. Kasi wala nakatira ang Panginoon sa puso nila. Kung totoo pa ang Panginoon nakatira sa puso nila, walang problema. Bakit maraming problema? Kasi ang salita ng Panginoon hindi nag-prevail. Only the will of man will prevail in their heart. Now, prevailing means may, may muda o ba? Ang salita ng Panginoon hindi salita ng tao? Pag magsabi ang tao, matakot kayo. Mm, magsabi ang mga tao na mayroon ng sik-sik-sik. Uy, -sik. uy, uy, ba't kayo natakot? Hindi naman kayo binigyan ng ispirit ng takot. Ah, wala ka talaga ispirit sa kadok, kundi gahong gugma pagpugong sa kukulingon. No, second Timothy 1:7, but God has not given us the spirit of fear, but power, love, and self-control. Kaya hindi tayo matakot. Dapat ang jablo ang matakot sa atin. Ang baksin may matakot natin. Yung mga taong gugumaw, gawa ng baksin nga uh, may kamandag na ilagay. No? Hindi tayo matakot. We pray nga sila ang maunay. Maunay ang mga kon mga scientists, mga doktor nga nagbuhat niya ng adautan sila ay maunay. We pray in the name of Jesus. No? Kaya ang Bible na kaingon, ang lautan, ah, naghimo oglit, ang pero siya maunay. Ang iyong pamilya mo maunay. Kita nga mga anak sa Diyos, safety ta kaya ang Diyos mo nagkontrol, ang musalig sa Diyos, di magmahay. Wala tong ginabuhi sa kalibutan, hayahay. So, tinuod na ako rin pasto nga hayahay. Kaya ang ila, plus problema man, you talking about problem, you talking about sickness, you talking about uh, their problem we are talking about the Word of God because the Word of God rejoices in the Lord always. Again, I say rejoice. Ah, matuwa pa niya, Philippians 4.4. Gusto sa Diyos nga magkalipay ka. That's why Jesus said, My peace I give unto you, my peace I leave with you. Uh, see, yun nga. Yun nga. Anong sinasabi ng Biblia? Kita nga nagtuo, nakasulod na sa pahulay. Nakapahulay na ta. Di na naman kamot, maluwas pa. Kung manatag iluwas, walang hayahay. Hey, hayahay natong ginabuhi. Kahit totoo naman ang sinasabi ng salita ng Panginoon. No? Amen. Matthew pa sa Ruth, chapter 3, verse 1. And her mother-in-law, Naomi, said to her, My daughter, shall I not seek first for you so that it may be well with you? Okay. Oh, si Noemi Iksoon, nang no, matay ng iyong anak na lalaki, o dua ka lalaki ang nabili niya dua ka babae niya gibi yan na nga uli mo sa inyo pero si Ruth na ang nagpabili niya munang narikod ang libro ang kinabuhi ni Ruth diya sa Bible kay usas siya ka babae nga bisan sa iyang ugangan yang gimahal ang iyang ugangan nagpabilin siya siyang ugangan munang mingon siya ang imong Dios akong Dios wa gi siya mobiya ni Noemi munang hinungdan nga gigamit siya sa Dios nga kaliwat ni Jesus Hello abi ni mo ko matinud anong ta mo mo tahod ta sa tong kidikanan tagas ka kinabuhi no we will enjoy long life no He, god will satisfy us long life here on earth no ang uban ta kinabuhi masakit ton problema aga puy pulo silang kinabuhi no kita way sakit much money no problem kasi mayroon tayong ama no anong sinabi ni Jesus Ah uh, sa kanyang parablo, kayong mga mga wicked nga mga ama, marunong gali magbigay ng mabuti sa iyong anak, how much more your heavenly father nga nandiyan sa iyo. Langit, magbigay siya natin ng labaw na. Munang hayahay itong kinabuhi. Anak, guto sa Diyos. You are peculiar in the sight of God. Jesus died for your sins. aron maging anak kayo para magkaroon ng buhay na walang hanggan, buhay na masagana. Yun nga ang pangako ng Panginoon bawat sa atin. Ang atin lang gawin is to obey. No? Sa salita ng Panginoon. Kita, anak ng Diyos. Dapat, we will obey what the word says. Kaya nga, lalo hawat yung buhay. Katulad sa mga anak. Kamang mga anak. No? Tahod mo sa inyong ginikanan. No? Sa inyong inahan. rumtaas mo taas inyong kinabuli sa kaliyuta. Ah, kunin mo mata, matahod. Ah, tiklo. Right? Mga anak na, kung iskila mo, pagtarong mo, ato, aman dito ng mayabas, ang uban nag-hit-hit, pusilan, patay. Nak. No? Muna isoon. Maraming nangamatay dahil hindi makinig sa salita ng Panginoon. Ayaw, ayaw, ayaw sila maniwala sa salita ng Panginoon. Kaya nga, narigisan, napusilan, nabanggaan, na tsunami, na, na bagyuhan, na miyatay. Is this the will of God? No gialaw sa Diyos nangyari sa iyong buhay dahil wala kayong panahon sa Panginoon. Yun ang nangyari sa buhay mo. Give time the Lord. Give first place your God. No? Siya ang ating unahin. The Bible says, He gives us the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. O iad lang. Iad lang ang gusto mo. Uh, kung wala kayong asawa, bigyan kayo ng asawa. Kung wala kayong uh, pera, bigyan kayo ng pera. No, yun nga ang pangako ng Panginoon. Kaya nga lalo maginap, ano pastor? Agoy nako, inako. Maraming Kristiyan walang pera. Kasi hindi kayo nakinig sa salita ng Panginoon. You are going to church, not, not doer of the word. So if you are not a doer of the word, you are deceiving yourself. Tinukom mo ang iyong sarili kasi hindi mo ginagawa ang sinabi ng Panginoon. Maraming mga pamako sa Panginoon natin. No? He will open the windows of heaven. Mm. Yun nga ang mga blessing na He will pull out us. No, wala lang lugar o wala lang uh, dapit tungod kay ni Obita. Kami ni mo kristohanon ka, kung tinuod kang anak, sige no, maubidyo ka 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 pobre. No, di man ka matinudaan nun. Kung matinudaan nun, baka, bisan bata baka, you are faithful. No, ako bitong anak, Ituduan niya na ako Gusto ka lang kawarta, na kang kwarta na hatag kag tayo siya na arang si Gino. O di, ako mga anak na kwarta. Sige lang shopping. Ha? Ah? Why? Because di obi what the world says. Wala, atong kinabuhi mo, obi lang ta. O, wala tayo sakit. Kaya, siyempre, ang kusa sakit sa laman. So, magkasala ta, magkaroon ang kasalanan, ah, banatan ba tayo ng job, lo. Pero, praise God, binigyan tayo ng kompletong armadura. Uh, complete armor so that you can stand the scheme of the devil. Maka, maka, uh, maka ito tawag sa Tagalog, maka, ta, makatindog. Maka, ma, makatindig kayo. Ah, makatindig mo tayo eh. No? Kaya mo ang lahat. Kasi nandiyan ang Panginoon nakatira sa puso mo. So, walang magawa ang job. Kung lumaban ka, kung alam mo ang katotohanan. Pero hindi mo alam ang katotohanan, wala kang magawa. Kawawa ka yun nga ang nangyari ngayon. Ang daming mga tao. No? So, we will obey. We will honor our father. We will honor our mother so that we will enjoy long life heal on earth. Yun nga ang pangako ng Panginoon. Kisa may gustong mamatay sa iyo. May nang gusto na mamatay tungo sakit nila. Okay, okay, kasakit, kasakit, patiyan lang ko, Lord. Ay, ayaw sa iyon ang yawa. Huwag mo na. Dapat, Uh, masanay kayo sa mga sakit sa puso, buhay mo kasi pagmamatay na kayo, yon sanay na kayo doon sa imperno. Iksuon. Ang mga tao mo mga mugna-mugna sa tao. Pero dili ka gatuo sa pulong sa Diyos. Dito sila gatuo silang mga leaders nga wala sa salita ng Panginoon. Walang buhay ninyo, walang sagana, walang walang uh, walang kabuluhan. Wala. Kasi doon tayo, nagsamba tayo ng matulpa pa natin. Yun nga, nagsamba. Pero ang buhay mo, na, na, iba. Wala. Sambahin mo ang katotohanan, ang si Jesus. Kasi siya ang mag-change sa iyong buhay. Siya ang magpagaling sa iyong sakit. Siya lang, wala nang iba. Wala lalong lalo maginawa. Ah, bumili ng si medicine. Nandiyan Bible? Bumili ng medicine. What is the wisdom of man? That is human wisdom. Ah? Kasi yung sakit ay hindi yun mapagaling sa medicine kasi spirit yun. Well, anong gawin sa tao? That is maintenance because you cannot cure that medicine. Just the medicine will kill the virus. Ya, ang virus kini man na mapatay. Ang iya lang mapatay, ang agi. No, ang yung agi sa Peru, agi hapon. Wag ginala yung kinawihang matiklo mamatay because of maintenance. But if your maintenance is the will of God, walang kaba, walang sakit, lalong maginhawa ang buhay natin. Muna igsoon. Yahaya nga itong kinabuhi. Yahay magkit. Grabe ka, Yahay. Kung kasabot na, kung kaintindi tayo. Sabi dito, sa Psalms 128 verse 1, A song of dig Decrease. Blessed is everyone who fears the Lord who walks in his ways. Oh, nagalakat sa yung mga pamagi. Verse 2: For you shall surely eat the liver of your hands. Og, tinuod yun, makakaon ka sa hagoan sa imunga ka mo, dili kay kawaton ang imong gitanom, no? Oh, wala sa yung ano kawatan ka. Ngano, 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 tumut kinaga wat ka. Abinimung ano nikawatan ka sa panalangin. Ngano, dag. problema ka, tungod ka nangawat kasi ginoo. Alam mo na ang katotohanan, hindi mo ginagawa. Yun nga, maraming magnanakaw sa pera mo dahil magnanakaw kayo sa Panginoon. Huwag daw magnakaw para yung buhay mo ay lalong masagana. Ah, for you shall surely eat the liver of your hands. You shall be happy and all his is well with you. Muli, maalang ka Maalang sa angay ka mo. No? Wala na. Nindot ka itong kinabuhi kung mo na kita. Pero kung di ka mo-obe, agoy, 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 No? Matod pa sa Isaiah 3.3, Say to the righteous, asulti uh, ang matarong, that it is well, kaya mayo kinialang kaniya, for they shall eat the fruit. their doing, they're doings. No, so ti ang matarong, so ang matarong nga tao dili kawatan, dili limbungan, dili chicksboy, dili gin. Ay, Dios ka. In the sight of God. No, taas ka kina buhi. O nya righteous dili kawatan, wala dagang kwarta, dagang panalangin. No, because the promise of God, I will open the windows of heaven. So mo man ang resulta, mo nang hayahay tong kina buhi, what will kwarta? Much money. No, yun nga ang katotohanan. Anak tayo ng Panginoon, hindi hindi mo, bigay, hindi mo mag, nagbigay sa kanya. Patayin mo si Panginoon. O, katulad sa si isang rich man. No, anong sinabi ng Panginoon? Ito ang mangyari sa mga tao na nagtigong magbahandi alang sila ko galingon. Ha? Ah? buang, oy buang. oy ngayong gabi, mamiya tayo na kayo. O, sino naman ang mag-ari yung mga gold, mga pera na inipon mo? Wala na. Kasi tiklo na kayo. No, maraming mga tao na nga nangamatay. So, wala mga anak ko. Ginali lang kinabuhi. Why? Kasi wala silang panahon sa Panginoong Diyos. No? Bigyan natin ng time ang Panginoon. Siya ang naglikha natin. Siya ang nagbigay natin ang buhay na walang hanggan. Dapat siya ang priority sa itong kinabuhi. No? Katulad namin, walang problema, walang kaba. Wala! No? So that it may be well with you and that you may live long on the earth. Oh, taas na kinabuhi ni Siyuta. ta. Ano dah kailangan matay? Di man mo silang amahan. Kita pong mga amahan, mo obey po sa itong amahan nga Diyos. Aron taas na kinabuhi, walay sakit, dagang kwarta, much money. Bisa kung sa'yo gustong kaon, makaon. Anak ko talang Panginoon, makahingi, anong, kahit ano. Right? May gabi, may buta kang may may. Good morning, pas, Hingo nila ang kanang barcode. Ah, barcode karon nga gi-implement sa government pareha daw na siya sa 666 kay dili man ka maka sa establishment kung wala kay barcode nagpanik ang mga uh, ay ako na ko na may may abili mo dili pa panahon nga ang yawa mo roll nandito pa tayo uh, may kapangyarihan binigyan tayo ng kapangyarihan kasi yung mga Kristiyano walang walang hindi alam. Hmm. Contradic na sa Bible. Ang sa anong sinabi ng Bible, hindi tayo binigyan ng takot, oh, ba't kayo na panic? Kasi hindi naniwala kayo sa tao, hindi kayo naniwala sa salita ng Panginoon. No? Wala pa. nag Kita ang mag-rule ng kalibutan na samtang wa pa mabalik si Jesus kay gamhanan ta na ay Holy Spirit. No? Wala mag ta. Kala nang gigipang himo. pa mo Gay mm nak ko anas. -hmm. Mana mana yang buhat sa mga yawa. Waktu ta gitun apa ni yang mai kata yang di Inyong Yang review kata jasikan kami yang Christ, No, kaya kong gi region ninyo awa mana yang review ha. Nagbasa naman itong lukso-lukso mo na ng mga kistuhan nung wala magtuon sa Biblia. Sige lang, minaw lang, wag yun itun. Eh. Wag yun, malang matakot ka sa mga matod pa nila. 666 dili pa mo rin si Antichrist kay ginaapay gamahanan ng Holy Spirit nga nagpuyo nimo. Gawas kung wala ang Holy Spirit, uh, wag nada. No? Muna, nindot ka itong kinabuhi aron. No? Sa so, mga ni RP Index Q, Happy Birthday ni Dunya Landlin Milo. Uy, birthday na ni Nalinan karon No? Happy birthday ka ni sister, lal sister Lanyalin Milo, mini-mini years. she will enjoy long life, abundant life, prosperous life, big Jesus life. O may gabi ka, may buta kang fee, kainoy, noob, a blessed morning pastor, work, walking up in the morning, uh, every day is a blessing. Love you not to start your day in listening the word of God. Amen. You know kaya ay katong kinabuhi oi. Mi si Kristo aron kita makabaton kinabuhi mo dagaya on John 10:10. Wala -10. mo ani si Kristo aron ta makabaton og kalapait. No. Nagpunta si Jesus para magkaroon tayo ng buhay na masagana. Yun nga ang katotohanan. Okay. Hmm. Okay, salamat. Napailay nag-text. Morning Pastor, malipayon kami nga maminaw sa wali o pulong ni Jesus. Patiwasan nako pas ang ubo sa akong apo nga gilantan sipon Pon hutoy. Salamat Pastor Alfred Kaslam sa pagbasa. Okay, mag-aampo ta. ang ng imong kamot sa imong apo. Manta ito, apo. Let us pray. Father, salamat sa imong mga pulong ngayong ipadayag ng mga galon. ng imong pulong labaw kabililon kaysa pir nga bulawan. Salamat Father sa imong pagremind kanamo nga kinahanglan minimo o kami pong mga anak mo tahod sa mga kanan aron mo taas ang kinabuhi diri Lord I pray sa akong isuon ngayon nagibati, siya nga gipati gibati sing apo ikaw espiritu sa ubo sipon. Hotoy demonyo evil spirit I command you to leave that body right now in the name of Jesus. Wala kay katong ang lawas sa setan. We are the temple of God. We are cleansed by the blood of Jesus. Usa pahawa Tanang klasing mga sakit nga nagtat sa kong mga ison din amo mo mabalik? in the name of Jesus. Lord, salamat sa complete healing. Thank you si mga nagatambon sa kong ison, si mga ulod nga bisan asa sila ka magtrabaho, magnegosyo, mo biyahe, sip din ang kay da ka magbantay way makulang mo bisan gamay. Father, kung ito mo mga ison, sa so world of God's life. Salamat sa mga isun, Lord, sa lang mga nasod, Salamat sa people, ngayon maghihatag ka niya, Lord. Salamat sa tripod ng income, Lord. Salamat, Lord, nga healthy ka nun ilang lawas, wala yung mga sakit. tungod kay nakaambit kami sa iyong kahopnganan. Ikaw ang punuan. We are the branches na nang nag sa mong kalawasan. Gikan sa punuan. Kaya, Lord, salamat kayo. Nga akong mga iso, kami, mag na bonmi, Lord, Lord. sala pa anong panarangin. Because the wealth of the wicked is stored up for the righteous, you are blessed, always blessing in heavenly places. Ngasadilip ba kamo balik Lord Jesus? Salamat Father sa so billion, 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 billion souls. We will reach out. Yes. Ng mga bah, diya sa walo God's filling light. Ang Pastor alfred. Salamat. Walay makabalda, walay makababag. Satan, you cannot hinder. Demons, evil spirit, you cannot hinder. In the name of Jesus, ng mga bah ama kalag. Og salamat, Father, nga nag sa katahuan ang kagutom si mong pulong, tungkol kay mong pulong labaw, kabilinhon ka sa pirang nga bulawan. And all the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.